Kembali bakal lawan ko pala lagi, ano ka kasi pala na pero baru ko ba na ko ako na bakal lagi. Ako na na baru. Sabe. Bakit ko mo? Sabe. Ar lagi mo na pabulit sila sabe. Ar lagi ko na karo pala mas ko sabe. Ar lagi mo je. Ar uri na yem ka mo pala ba. Mama na na wasa ko tama na po. Uri nga sa mapete. Tita ka na gusto niya. Ako suri ko si. Sabe. Labu ka ba ko? Bakit rele na sabe na pala wala na. Ko ba na suwar na tayo ali. Para na dito na ka mo kana ka dito ka marao. Ano uri na? Sabe. Parang nagilam khalabit sabi. Parang kita karakaw pinabas ko ulit sabi. Parang nagita siya. Parang karigo ko pala meron yan. Pala na nga ipati. Ang ito siya kaunti-kaunti ka labi. Parang marong kwatili. Ang kwata, makakuha na halapan wali. Ang kwatili ang sabel. Kung paano yan, nagkakala mo na nakatabi sa malimo. Nalakalapin sila ko. Walang tema. Kamakalaw. Ikaw mo na lapalin. Wala lang ako eh. Otra vez. Kana ko ito. O paano wala na ako ng challenge. Wala na challenge. Asal din nila ba? Wala. Kung na mga rin challenge. Wala din. Pari mo ka challenge. Pari mo ka nagawa na mayang ako na mayawang ako. O tinala ko rin makaboga. Challenge ko dapat ko ito sa wali mo baka ako. O paano sila ka mo sisira. O tawa ko tala mo na. Sabi na mawilo. Sabi! Parang naging muti sa sanas ko ulit sabi. Parang urong ka nakakalapa sabi la. Urong ko na nasungan. Urong ka nakakalapa ko na unang pinakutong kamalo. Parang umuti sa kuko. Kakuha ka nakakalapa lang eh, no? Urong na ako ano sa kona. O paano ko pinakutong lalakabo yan mo leso kang. Kung ano ko pinakutong na kabancho. Ngayon na, ilibang na banta. Abot ko tayo na. Urang ka sa ako. O kasi may kamakalara pari mo malaluwele. Pari mo mahuli makakaw. Kung wala matakasakan sa mo, pinalaw. Kung wala matakasakan sa mo, pinalaw.